Diin ng malalakas na lindol ang Metro Manila at ilang karatig probinsya kaninang hapon. Isa sa pinaka-apektado ay ang probinsya ng Pampanga. Nagdeklara ng state of calamity sa Porac, Pampanga matapos maramdaman doon sa lakas ng intensity 6 ang lindol kahapon. Some of the damaged structures are churches considered as historical landmarks, such as the Holy Rosary Parish, San Fernando Cathedral, the Betis, Lubao, and Guagua churches. Hanggang ngayon, walang power, nagbagsakan lahat yung mga electric post natin. Concrete post yun, pero bumagsak lahat. Matapos ang mahigit 2 dekada, sinubok muli ng kalikasan ang katatagan at pananampalataya ng mga Kapampangan. Noong nakaraang Abril 22 sa ganap na alas 5:15 ng hapon, tumama ang isang hindi inaasang lindol sa Castillejo, Zambales. Ito'y may lakas na 6.1 magnitude na sapat upang maramdaman sa iba't ibang bahagi ng bansa, partikular na sa probinsya ng Pampanga. Dahil sa dala nitong malakas na paggalaw, iba't ibang mga struktura at establishmento ang mga nasira at gumuho. Kabilang sa mga ito ay ang mga masaysayang simbahan sa iba't ibang bahagi ng Pampanga. Isa sa mga napuruhan ng lindol ang natatanging simbahan ng Holy Rosary Parish Church o mas kilala sa tawag na Pisambang Maragul. Isa sa mga pinakamahalagang estruktura at yaman ng lungsod ng Angeles, hindi lamang sa pangreliyon aspeto, maging sa buhay ng bawat Angelenyo. Batay sa pagsusuri ng mga eksperto, malaki ang naging epekto ng nakarang lindol sa simbahan ayon sa salaysay ni Engineer Renato S. David mula sa ginanap na community meeting noong ika-11 ng Mayo taong 2019. Ang pundasyon ng simbahan ay wala namang natamong sira o problema at ang simbahan ay nananatiling matatag. Sa ngayon, ngunit hindi natin hawak ang hinaharap, maaaring ang lungsod ay muling ganigin ng isang mga paminsanang lindol at maaaring sa pagkakataong ito'y hindi na makayana ng simbahan. Upang higit na mapag-aralan ng pundasyon, estruktura at managing sira ng simbahan, hinati nila ito sa 3 bahagi: ang dome part, ang gitnang bahagi at ang mga tore ng simbahan. Nang maganap ang nasabing paggalaw, iba't ibang lakas at bilis ang naramdaman sa bawat parte ng simbahan na nagdulot ng iba't ibang mga level ng pagkasira. Una na rito ay ang bahagi ng dome o altar, ang crucifix at ang makasaysayang retablo. Isa sa mga nakitang sira ay ang paggalaw ng mga pader sa harap at gilid na arkong bahagi ng simbahan, sapagkat pinaniniwala ng mga eksperto na wala itong mga lamang bakal na mag-uugnay sa kanila sa mga konkretong pundasyon. Mga maliliit na bitak lamang ang mga natagpuan dito, ngunit ipinasara pa rin ng lokal na pamahalaan ng simbahan sapagkat ito'y maaaring magdulot ng kapamakan sa mga nagsisimba. Ang gitnang bahagi na kung saan matatagpuan ang mga nagsisimba ang nagtamo ng pinakamalaking sira sa simbahan. Ang mga nakasabit na nagagandahang mga chandeliers na mayroong bigat na 100 kilo bawat isa ay naging dahilan din upang magkaroon ng mga malalaking bitak dito. Ang poste sa kaliwang bahagi ng simbahan na nag-uugnay sa dome at sa gitnang bahagi ay nagkaroon ng malaking bitak o punit at tanging bakal na lamang ang sumusuporta rito. Ang pader sa kanan na bahagi ay walang natamong sira sapagkat ito'y suportado ng pundasyon ng kumbento. Samantalang ang pader naman sa kaliwang bahagi na nagtamo na ng sira noong 1990 na lindol ay lalo pang lumala dahil sa naganap na pagyanig. Pilit nitong hinihiwalay ang gitnang bahagi patungo sa mga tore ng mga kampana tulad ng bawat Anglenyo. Ang mga tore ng simbahan ay nananatiling matatag sa kabila ng mga problema at pagsubok na dumarating dito. Sa kadahilan ng anggit ng bahagi ng nagtamo ng pinakamalaking sira, payo ng mga eksperto na ito ang dapat pinakapagtuunan ng pansin sa proseso na tinatawag nilang retrofitting. Matatandaan sa kasaysayan ng simbahan ang pagbagsak ng isang eroplanong pandigma sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig na nagpabago sa panloob at panlabas ng struktura ng Pisambang Maragul. Pinaniniwala ang simula ng araw na iyon, binago na ang ilang mga materyales na ginamit sa paggawa ng simbahan. Mga gamit na moderno, ngunit ipinalabas na makaluma at kasama na rin ang mga pagpapatibay at pagdagdag ng mga disenyo sa loob at labas ng simbahan. Mapapansin sa kasalukuyan ang tila balkonahe na disenyo sa labas ng simbahan na idinagdag lang mula sa orihinal na struktura ng simbahan. Nagtamo ito ng mga bitak na naging dahilan upang unti-unti itong humiwalay sa simbahan dahil na rin sa bigat nito.
Iba't ibang mga problema at dahilan ang nakita ng mga eksperto na naging sanhi sa unti-unting paghina ng estruktura. Isa na ang mga pakong ibinaon sa mga pader at poste ng simbahan na nakita ng mga pagbibitak pagkatapos ng pagyanig. Ang mga joints ay unti-unti na ring naubusan ng palaman o pandikit at mga bitak na dinikitan o tinapalan na lamang. Isa pa ang mga salt deposits na nakita sa bahagi ng porte-cochere na nagbibigay ng kaakibat na panganib sa simbahan. Dahil na rin sa matagal na panahon, ang mga tradisyonal o makalumang materyales na ginamit ay unti-unti na rin bumibigay, katulad ng mga blisters o paltos na makikita sa halos lahat ng dingding at pader ng simbahan, sapagkat ang mga batong ginamit sa pagtatayo nito ay parang mga foam na sumisipsip ng tubig. Sa kadahilanang ito, ang mga bakal ay nagkaroon ng mga kalawang na nagdulot ng paghina ng kapit ng mga ito. Mayroong ding nakita mga bandalismo o pagsula sa ilang bahagi ng simbahan. Ang mga baradong kanal at tubo ay nagdulot din ng pagtagas ng tubig na naging daan sa pagtubo ng mga lumot at ligaw na damo na kilala bilang mga mapanirang halaman. Dumagdag pa ang mga nilalabas na dumi ng mga panig na nagdudulot ng hindi magandang epekto sa kalusugan ng tao at mga anay na nakita sa mga joints na posibleng maging dahilan ng paghina ng mga pundasyon ng simbahan. Ang palapag ng simbahan ay kinakitaan din ng mga bitak at maging ang mga bagong disenyo na inilagay ay maaaring mahulog at masira kung hindi agad maagapan. Batay sa mga eksperto, hinahangad nila na magawa ang simbahan sa lalong madaling panahon. Ani nila, kailangan ng gibayin ng mga arko sa harapan at gilid na bahagi ng simbahan at palitan ito gamit ang mga mas matitibay na mga kagamitan kabilang na ang paglalagay ng mga beam at bakal. Ang napunit o nabitak na pader sa kaliwang bahagi ay kinakailangan na ring mas patibayin at lagyan ng biga upang lumaban at kumapit ito ng mas maigi sa mga pundasyon ng simbahan. Ang poste naman na nagdurugtong sa dome at gitnang bahagi ay nararapat na rin palitan o maglagay ng panibagong poste o pundasyon. Ngunit kailangang isaalang-alang na hindi dapat ito halata sa paningin ng mga tao. Ang bubong at kisame na pinaka-arko na bahagi ng simbahan ay lalagyan din ng mga karagdagang suporta upang masigurong walang malalaglag sakaling tamaan muli ito ng lindol. Bago ang lahat ng ito, kinakailangan munang masuri kung anong klase o uri ng bato ang ginamit sa pagtatayo ng simbahan. Ani pa nila, kinakailangan ring tanggalin ang mga bagay na hindi nararapat sa struktura ng simbahan, ngunit sa tamang paraan, panahon at proseso. Ang pagsasaayos ng isang natatangi at makasaysayang yaman tulad ng Holy Rosary Parish Church o Pisambang Maragul ay hindi basta-basta at nangangailangan ng masusing pag-aaral. Bilang Kapampangan, hindi man natin matulungan ang ating natatanging yaman sa pisikal na aspeto, naway matulungan natin siya sa pamamagitan ng ating dasal at pagtutulungan. Madaming sakuna at problema na ang pinagdaanan nating mga Kapampangan. At tulad ng ating Pisambang Maragul, ito at tayo ay muling tatayo, mananatiling positibo at mas magiging matatag sa mga darating pang pagsubok sa hinaharap.